mga bay, kumusta? Nanapod kami karon, nag-ipon-ipon. Aha. Tsaka ano yan, tignan na gutom na talaga. Kamay na ako ay. Ay hala, tika lang, sandali. May signal. Kamay biglang tatawag. Ano? Bagaan na ito? Ayan. Ayan mga bay. Nagpakain si Mayor. Nagpakain si Mayor. Dito tayo no. Isda. Yung anda namin, yung ano, magpaingkit muna tayo. Yung paksiw ni Ate Lambi. Ha? Salamat Ate Lambi. Huwag mo akong kalimutan. Sa pagkain ng kalangan. Kagawan. Tapos, ayan na, yung KFC namin. Tsaka, yung ano pala ni Ate Lambi. Food salad. Food salad. Macaroni salad pala. Pag uwi mo, takbo ka na lang ng Mayor. Mayor? Barangay Kagawan mo na. Pilat mo kasawan? Tapos ito yung ginawa ko na leche flan, mga bay. Super masabang-sabaw siya talaga. Nabungkeng. Okay, tapos nandoon na yung ano, yung sweet potato. Nasaan mo pero? Tapos ano yung ginawa mo? Macaroni pala ginawa mo? Spaghetti. Wala na ano eh. Yung inununan. Nagawa. Ano siya pero? Sige, kainan na! Nagpakain si Barangay Captain. Ha? Barangay Captain, nagpakain. Sino bang mayor dito? Sana, plato natin ito na. Bilat mo ako. Uy, wala sa gusto? Meron ba? Saan? Bay na sa heater. Heater. Sige, kupurude. Let's go. Rista din. Paano off na yan? Paano na kami? Saan doon nalagay yung ice? Sa bulsa na. Paano off na? Yung ice ilagay sa mata. Tapos, Yung malaki nilagay ko sa freezer para malamig. Yung malaki sana kasi hindi din kasya sa atin. Kaya nga, liit naman yun. kala ko may malaki pala. Kala ko may Sandali na. Uy, hindi. Hindi na siya sa Lahat akin. na yan, idalhin mo na lahat dito. Walang baso dahil. Tasa lang dahil. Pwede na yan. Kanino, saan dito baso mo tilambing? Alam mo, panibok ako na. Kahit ano? Alam mo yun? Hindi mo na ako inom. Ayaw mo nang kasi Saan sa'yo? Sa'yo na sila. Ang ano daw siya. Lagyan mo na lang. Nalagay sila ng ano. Kanya-kanya na lang po. Kung sino gusto uminom. Sige, sige. Ano mo, isa na Isa isa pa. pa pa. Huwag pa yung isa ah. Ano? Masyado ka na. Pakainin mo kayo Oo. mga anak masyado. Magpakabait kayo dito. Huwag ka na ha? relax. Magkain ka na kasi hindi ka, bubutos ka pa rin namin. Akala niyo ba sa inyo ito akin to eh. Karoon namin. Kainin na ako. Ayan. Ako din, kanya. Tapos sobra. Sige, may Kumain na ako. kamay kayo. Sige, kilos-kilos. Meron pa naman doon. Kain. Saan dito ang unahin natin? Sige, kain na kayo kasi. Yung paksiw sa akin, paksiw. Wala pa kaya sa mga. Nagprito na. Magkikita hanggang sa muli. Baka dyan ha. Ito ha. Kain na kayo. Nasaan yung takot? Sige, kain mga anak. Nasaan siya? Oo, bantay. Kailangan kasi may mayroon sa pagkakas namin magdaw. Where's my pips? Mabait kayo dito Ten. ha. Mga anak Oo, pag-ibet kayo ha. Kasi kayo lang mayroon dito. Lalabas sa priso. Hindi ka na malalabas. Lalabas sa kulungan. Ngayon mamaya, hindi mo daw eh. Sabi natin lang din. Mamaya, business pa naman. Hindi, mamaya. Tanungin doon. Pag-usapan. Oo, mag-ano lang kayo dito ha. Mahalang. Bait kayo. Kaya nyo yan. Kinakaya nga namin eh. Excited Kaya yung nyo mga rin yan. Excited May yung mga umiyak na doon sa likod na dilambi ba? Ay, hindi pala gutom pala gutom. Bay, ako yung mayonnaise bay. Kaya nyo yan. Sige. Ikaw, inununan akong di banatan ba? Kay inununan mo na mamaya. Ano yung manok? Sige na manok. Araw-araw manok. Araw-araw manok. Pero pag gano'n din nakasawa. Anong ginagawa ng upuan natin? Upuan na lang. Tumayo ka rin para tumangkad ka rin. Oh, yamiyan naman ako sa mga kain nyo. Oo. Sama naman ang tanong. Kapis pa po. Hindi ba? Magkape pa kayo. Masyado na kayo
order nyo dahil? Kaon, kaon! Ang mga tao. Gutom na kayo niya, alas, 15 minutos na lang para mag-alas 6 ng hapon. Dinner sa atin ito. Pero Nung hindi na tama nililis mo itong isda na to, te, hindi matigas yung balat. Kasi may binabalita kami ng plastic eh. Yung isda na Oo, plastic. nilagyan ng plastic sa Chinese. Hindi na. Hindi. Pag makintag-tag, hindi naman. Hindi mo pa napanood yung balita na plastic yung isda. Tigas talaga. Galing China. Tapos inalis niya ang plastic talaga. Ganito na isda. Yung Galon nakalagay. gagawin na natin. Ngayon lahat. Ano yung Pinas o white? Pinas, kunti lang ang sauce mo. Burger nilagay ko. Sarap din. Hindi ka, pag mabusan ako yung giniling, yung hamburger ang inaano ko. Mas masarap mo kasi may timpla. Oo, mas delikado na siya. Mas malasan. Kunti lang ba lang? Diyos ko, nung ano ko yung... Ano lang? I-follow nyo pala yung channel ni Rizalyn. Kung gusto nyo makita yung mga update ng mga anak ko dito, mga ano, Maliwanag. ayan. Mainiwanan, ano... Diyan lang kayo, mag-follow kayo sa kanyang YouTube account. Mag-comment ka palagi tayo ha. Oo. Tsaka huwag kayong mag-comment ng sub to sub mga bay. Mag-close mga ano natin dyan, yung channel natin, tsaka mga link. Bawal talaga yan. Magbasa kayo ng rules and regulations sa ano, sa YouTube. Tapos kung gusto niyo talagang lumago ang ano nyo, magtulungan kayo, mga small YouTuber. Lilipad na. Magtulungan kayo. Kunyari, nag-subscribe ka sa kanya. Subscribe lang. Hindi ka manunood. Walang kwenta yun. Dapat manunood kayo sa isa't isa. Ang gilbel? Sexy pa rin pala tayo. Siyempre, kasi kacha tayo. Okay naman. Uwian na. Uwian na. Bawa naman sa Teros. Kada na si... Si Aderos at saka si, ano, meron pa kaming dalawang Si kasama. Angel pa pa daw. Hindi ko Si naalala si Aderos Angel. at saka si Hazel. Doon pa. Kailangan may gwardiya. Hindi ako kasama sa video nyo. Ay, dito ka. Nandiyan pala. Silip ko muna dito. Pero ayaw mo mabigay ng... Sila din ang dalawang sabay. Mag-ilo ka sa mga pamilya mo sa Pilipinas. Hi! Ano ka sa mga pamilya mo sa Shout Pilipinas? out yan sa mga pinsan ko. Nandito rin sa Kuwain. Oo, nandito sila sa right. Talaga? Shout out kay Risa Valdez. Nandito ako. Mga aplikante ko nandito. Nandito si mamita nyo. Hello. Ay, ano mo yung agency nyo? Yung agency nyo? Dating agency ko, Sir Yermid, Sir Muhammad, at ay Rahay. At mga agent ko, mga kaibigan ko. Hello, nandito si mamita. O siya yung aming manlalaro sa araw na ito. Hi. Sumingit lang ako. Tumakas ako sa amo. Balik na doon. Tikman lahat. Meron pa pala. Ang ating pinsan na Balik dito ka. Ano lang yan? Gutom na gutom yung mga anak ko. Tahimik kami ngayon ha. Kasi tutok sa pagkain. Kasi mawala na yung ano. Talagang naka-focus sa pagkain. Bakit tahimik ka? Kaya. Nalulukan natin dalawang yan. Nangyari na lang. Ayun lang. Nagtatawa niyo. Wala naman nakakatawa. Nagtatawa ba kayo ng mukha ko? Ha? Ha? Ito hindi sa akin matawa ka na naman. Bakit? Ano meron? Sinura pa. Funny. Ay, si ano pala sa Teros? Kakaba naman yung pipuan na yan. Ba? Kaya mo yan, Ate Ros. Kayanin mo.
Kami na namin dyan. Hindi pa ba yata sila tumatay? Di ba ka? Bango naman ako in-order ko ah. Yun. Nay. Bango. Bago matapos yung mga, siyempre, Masarap din ang Kentucky and ang fried chicken nila. Jollibee. Ano ba yung in-orderan ni sa atin mo? Knife. Masarap ba? Sa KFC? Masarap. Masarap ba? Oo, yung nag-text siya, no? Masarap ba? Ay, nag-order kami dito. Masarap. Ayong, masarap siya. Yun lagi namin in-order sa ano. Nung sa Jara pa ako. Masarap. Kumain na, sila tumakasagam. Ako kasi kumain ng sarap. Nakita ko sa mga may kanin. Isang cup. Ano naman guys, yung upa-uwi na talagang nag-uniform sila. Pagbuhos ko kay kay Lance ito, nabuhos lahat ba? Sabi niya, Sino din, no? Ay, yan. pagbuhos ko kay Hindi ko meron sumusim ko. Sabi niya sa yan eh. Stop na Manay. Kasi pareho lang kami ng... daghang kayong salamat ninyong tanan ha. Di ami usa ka pamilyahan. Ha. Pagpag ang lang to. At green lang kayo. Ba kung hindi ah? Kayo, tatlo dyan ang magkaon. Sige. Hindi, nag-uusap-usap Kayo ang dalawa kasi pa-uwi kayo. Principal natin si Ate Lambis, supervisor natin. Ilan din yung kami. Munmun. Tapos kayong dalawa yung teacher 1 at teacher 2. At kami yung mga barangay tanod. Pwede ba humilit tayo? Pwede ba humilit ng tignan ka manok? Dalawa-dalawa tayo. Okay, go. Tapos tawag nito? Kasi ang kailangan ng mga school ngayon may barangay tanod na. Kasi maraming mga bata na lumalabas. Pupunta sa likod ng school, naglaro na kung ano-ano. Hindi, nagkakating classes, kaya may mga barangay kagawad na rin sa school. Maganda, ano? May barangay kagawad nandun sa gate ng kabantay. Hindi naman doon. Bukas naman dito sa mga nakuran na walang kwenta. Yung high school nga. Tanda ka na doon. Mga barangay tanod. Ako? Hindi ko lang din si Bibi. Uy, nakita niyo yung video na tumakas ng mga estudyante na namudmud yung ulo ng babae? Tumakas doon sa gate. Pag ganun niya, sumabot yung palda niya. Ano, bakal? Yung ulo talagang, ano kayo nangyari doon? Tapos, umakyat sila sa pader. Tapos, nung tatalo na, ay, ano yung pader Yan, niya? taas. Ano? Yan, taas na. Gusto talaga ng, yan, ang titigas Gawain ng niyo, inyo. nagkawain din namin. Nagkakating classes kayo eh. Saan yung paglalaki? Sige. Lalaki, ang taas na yung nakito nilang pader. Kasi likod ng school namin, alam mo yung mga taniman ng mapala, ganyan. Kasi ganun-ganun kami. Lalaki okay pa siguro. Tapos yung mga bag namin may lamang Kawawa kami naman na yun. ganit. Yung unang tumalo na lalaki, oyos. Yung pangalawang tumalo, babae, palda. Yung uniform nila, siyempre. Sumabit yata sa bakal. Ay, Basak talaga ang ulo niya. hindi na pa untog ang ulo sa pader. Oo. Kasi ganyan eh. Yung nag-video doon, hanggang doon lang, naputol. Siguro na Kasi talaga sabi na. ng mga dalian niyo. Ay, bagsak talaga si Binto eh. Bato-bato yung tinalunan nila. Nakawad pa mga teacher doon. Katakot naman yun. Kung oras yung eskwelahan yun, hindi, siyempre, One time sisigan doon yung yung mga natin lalo pa rin. Hindi naman, pumasok kami doon sa unang subject, sa pangalawa, dinagbises. Nung pangatlong, may kubo-kubo kasi sa likod ng room namin. Ngayon, pero sa loob ng kampo parang tambahan lang. Maya-maya pag pumasok na yung teacher namin, di ba pag high school, iba-iba yung teacher na sa ganyan. Papasok siya. Dapat nga may Hindi na kami pumasok sa room. Kaya nag-start na. Biglang umubo ata yung teacher namin. Nagdura na sa gilid. Masarap na mga ganyan na namin sa paa namin. Nahuli kayo? Oo! Nakita niyo yung mga mukha namin. Sabi mo, nagagawa na dito. Kami yung ganun. Nagpapakwis na ako sa loob. Kami yung ganun. Alam, nakarating kami dun sa principal. mabuti hindi kayo nadura. Nagdudura na kami. Tinandun naman sa gilid ng dura. nakakamiss yung mga kalakuhan natin sa high school. Balik tayo. Sabi ko sa'yo, Wala na, hindi na may balik yung mga... Kailan kayo sarap?
One time. Pwede ka nang huminga doon. May grupo kami sa isang ano, may grupo kami sa Kain isang tayo, mga makam. magkakatabi kami, magtatnagkita kayo sa picture. Sabi mo, magkakatabi itong mga to, yung siyempre nakapalda ka, no? Magkukwiz kami. Kunin namin notebook. Lagi namin dito, nakakangatong pa namin. Tapos pag nandun siya, kunwari titiktok namin. Itim pa kami. Mga bayo, ayun, pwede diskarte ng mga high school, oh. Hindi ko nabuo yun. Yung sa amin naman, yung sa amin naman, sulat sa ano. Oy, yung mga matatalino dyan, huwag kayong selfish. Oh, yun, nanghahagis ng mga sagot. Nilalagay sa ano, papel. Wala akong nakuha ng high school. Ako hindi ko rin nalaman yun. Gusto nyo, sabi ng mga, Yung ballpen na ng laman. ano gusto nyo, kayo lang ang graduate. O, ganun, nangungusin siya yung mga medyo mababa. Ano gusto nyo, kayo lang ang graduate, sabi nga. Siyempre, yung school, nung high school kasi ako, yung school lang talaga sa amin. Malamot So, hindi na ako nagbabaon ako ng lunch. Tapos natayo ako Oh, nagbabakit ako ng yung lunch. ano, kapitbahay lang ng school. Gusto nila sa kanila. Wala, pag-uwi pa ako naman Nilupak sa sa ano, sa school, bili kami ng Red Horse, ilagay namin sa supot ng ano, ng soft drinks. Habang naglalakad kami punta sa school, bili naman ng soft drinks. Sinasing na kayo. Yung isang kasama namin na kasing nangangamoy. Oy, yung mga matatalino dyan, huwag kayo selfish. Oh, gusto nyo, kayo lang graduate, ganun pag high school. Oh, ngayon, ang nakonsensya Kami, naman. graduate na kami. Konsensya, day. Ang sarap buhay ng high Oh, school. tapos pag nakatalikod yung teacher, day. Oh, ito na mo siya doon, mali-check kayo. Pinaka-masaya talaga. Ano, meron pa yung time na Mga ano, crush-crush. Ang gaya na. Doon nag-uumpisa ako. Ay, crush! may Beste, yung crush ko dyan, kumusta? Ah, baby. Cake ko! meron pa yung time na ano, yung gamit namin, doble-doble, may nakapantalon kami, nakapalda. Kasi pag tanghali, Sa pagsibilyan na. classes na kami. Mag-second round ako nito mamaya. Bakit? Pag-ilis, tapos kain. Yung Mga mga sweets? tapos mamaya. Ay, natin yung ni Ate London. Oo nga, dapat nga alam yan. Ay, share pala to, no? Ano? Ano kayong dalawa? May upuan ng isa. Kampal ba kayo sa uma? Dami baka oo. Upo ka ba, te? Hindi na daw. Ano ako, buti naman nakaramdam. Alam. Pag naman hindi na sumugin. Course na ba? Ha? Ano ba yun? Natulala ka na, profit Busog na nga. Ang ka na eh. Sasabay ba kayo? Paano sasabay kayo? Hindi ah. Yun na ako. Mauna siya. oh. Yan, gusto mo soft drinks? Kabilang. Hoy! Tinatanong ko ba yan? Ay, I'm so sorry. Yun ang tawagan nila. Tawagan na siya, friend. Mauna siya. Mamaya marinig ko ng amo na i-search sa Google. Ano ba yung bilak? Mabas doon, patay kayo. May kinanta nga kami, nakakanta kami na, tus. Mag-search sila sa Google, what is bilak in Arabic? Ganun po sila. Mamaya, yung ginimit ko na minsan sabi ko, text sabi ko. Hindi ka Voltage ang ano. Mamaya. Ano? Cutex ang sinasabi niya, cutex yung sa kuko. Ang intindi naman ng alaga namin, may pang ano, pandesal sa baba natin. Yung napkin. Oo, kasi cutex ang tawag nito. Eh, yun ang narinig niya eh, cutex. Sabi Sabi ko, ko, Jew. yun ang narinig niya. Eh, kala niya, yung pandesal sa ano, baba. Pag mamingin Kung may mga muna pa sa moon. si alaga ko na, I want someone. Halika natin, Rose. Tawagin yung classmate mo, si ano. Sino ba yun? Tignan lang, tapos sila kumain. Sa ano pag minit mga lalaki? Magkain ka nito, ano, nilupaw. Sa college plan. Hindi ko ginagalitan, susupot ko ka paper bag. Kasi makikita. Masyado naman di man dito. Kain tayo mga bar. Dami pang pagkain talaga. Pag sa Pilipinas to, wala na. 5 minuto lang yan. Hindi, pag sa Pinas yung mga. I mean, ubos agad ba? Baga sabihin mo Sige, kain ng kain. Pagdating na Pinas, walang libre. Libre dito, dating Pinas. Dating sa Pinas, mag-diet na kung mga bagay. Mahal ang bilihin. Tumantik yung kain. Diyos ko, sorry. Nandun ba? Hindi, ito naman. no?
Kaya na yun eh. Imposible. Layo yun. May aso ba dito? Ako, minugot mo din. Sabi ko kasi masabi. Bakit pa may buhangin? Ano buhangin? Hindi buhangin. Paminta ano siya? Paminta yan. Mamaya ko tayo gagawin daw ito na chicken sandwich. Saan mo kumukuha ng buhangin? Timpla na ako. Ano nyo naman si mama ko? Well, sabi mo, gusto mo spaghetti. Oo nga. Kapag kumain naman dito. Gusto nga ako kumuha. Dito ba? Mas kumakain na ano. Tingnan na, konti na kinain mo. Dahil talaga. Umaga ka ng Ulan dahil dito kayo, maraming pagkain. Ha? Pag sa Pilipinas, doon na mag-diet na tayo kayo. Mahal ang Pag bilihin. nga sa Pinas ako, lalo ako na nalabas. Kain na kain. Mahal ang kain habang mga kinakain. Lalo ako sa Pinas ako, tabaan ko ba? Paano, tabo na naman gawa. Kain kain. Araw ka rin natin. Iba pa, may iba bukod pa sa gabi. Paano ba yung pinakain sa gabi? Di ba masistan pa rin makain na sa gabi? Oo daw, oo. Pero yung gusto dyan, tapos kumain sa gabi. Hindi oh, dalawa sila ah. Ito lang. Ang tawag ko isang ito, malaki-laki ito. Oo, yan yung sinabi kanina pero ano daw na muna daw. Tingnan mo. Paano? Tabi yung mga kanayin ko. Gawin siya kami. Ano ba yung mga kain-kain na nagsasabi niyo? Kumain tayo. Kain naman eh. Masakit din, gulat ka rin. Baka kasi mo. Parang din pala dito. May direct pa pala dito oh. Pupuro din. Marinig nila sabihin naman, Alam mo ba sabi namin na kami daw natin dahil Kasi pag tumawa ka, malakas sigaw tayo dito. tuog yun. Ginawa na kaming kikik. Diba mo? Ano sabi ng pasok na ibon? Kikik nga yun. Bakit kikik na kikik? may sakit ang ibig. May sakit ang ibig pero kain na kain. Kain naman kayo. Ano? Kamaya busog pa eh. Hindi pa katapos. Kasi tignan ko din na. Busog pa mamaya pwede naman yun. Lasing na nung isa dito. Ang tinagay. Wow, yan pala. Malaking Pepsi. Oo. Ano yun? Oo. Bakit? Aray ko. Sige, tumawa ka muna. Ganyan talaga ba yung mga, alam mo yung mga tao na Wala akong nalala nung naman. tatawa muna bago magpinto. Sige, go. Tapos na ang tawa? Paano ito? Kala ko nag-ag-balay ba yung gano'n, no? Tracer. Ano na? Wala naman, anong laman lang? Bakit? Wala mo naman. Di ka alam mo na na. Ay, salamat po. Pasensya na po. Oh, busog na. Hindi pa kain pa. Kailangan. Kayo mamila nito. Ano mo kayo mga iya? Grabe itong kape, ang lamig. Uso na yan ngayon, yung coffee latte. Wawa naman yun. Tiglinda, okay ka lang, Tiglinda? Kaya mo yung tiglinda, promise. Kaya mo yan, Tiglinda. Ilang taon ka? Kawawa. Kawawa yung dalawa siya ng Shari. Good luck kayo ha. Good luck kayo ha. Good luck kayo sa Shari. Ramadan na siya. Bakit ba nagsusunod ako hindi? Bakla yung kamay nito eh. Kawawa. Oo. Kasi naman. Wala na kami Shari. Goodbye, Charles. Ligtas na yung mga yan. Ligtas, Charles. Ligtas na kami. Tiglinda, kumain ka ba? Hindi kawawa. Saglit lang. Hindi man din siya yung mga naubo. Ligtas na kami. Saka mayroon pa doon, tapos bigyan ng ano mamaya. Oh, kain naman ng dessert. Shawarma Kain kaya? tulog na lang sa Pinas.
Ayun. Mababaunan na. Sige, basagin mo po. Sige, mamaya. Bakit kalaking buwan lang ang sweldo mo pa yan? Oo. Ayun na. Kain ko na kayo ng dessert bago mamaya hugas. Mamaya ako hugas kasi. Yung iba dito, malinisan na yung mga bituka, yung mga lumabara. Mga nakadamda. Sabihin, supusutori. Yung mga backbone nyo, yung mga small intestine, yung mga large intestine nyo. Ha? Pati yung... Pati yung mga ribs nyo. Lasing. Bayet! Ang kawawa sa Bayet! ribs ko. Bayet, malinisan na yung mga ribs mo. Ha? Yung mga ribs mo, malinisan na. Sila sa Torichi, alam mo? Ano? Mga kawawa. Mga small intestine mo, mga large. Ano pa? Ano pa malini? Ano pa? Ah, Kawawa yan. Ano pa? ay, yung mga backbones. Basta yung mga ano mo, mga parang. Ay! I-check mo pa pala itong mga aparatos ko. Baka mamaya, nakagera ka. Baka magkalasan. Ganyan na lang ako. Magkalasan ba? Pagdating sa umaga. Masakit lang na siya. Ano nga ba niya? Kalbis. Hindi nakagala ito ba? Ang tulong sa may nga ako kadiri. Bakit itong paa ko nito? Napaa ko dyan. Ay, nakakatayo. Ano nangyari dyan? Ano yan? Pinilit ko na may gabas ka dalam mo. Hindi ko na marunong pa-stock dito. Naluwa na. Sarap. Oo. Tapos, pagising ka mga kapal, itong kamala ka ganyan na. Tapos, yung pala tayo dyan kasi naikit. Nagsasakin na. Ano ba? Naiiyak ako. Tapos, parang, ay, parang Walang lakas. Naubos na. ayos na. Ano na, makaluka na. Oh, grabe itong mga ito. Diyos ko po. Narangay ako. Bagay ka. Ikaw mo na magsayang dyan, Brent. Tama naman ito dyan. Babe, breakfast na. Ano nangyari sa'yo? Nadis-align. Ayoko na. Ayan, sige. Sige. Tawa mo. Tawa pa kayo. Kahit puno yung bunganga ko, basta tawa-tawa. Sinisikap ko talaga na malunok ko lang. Tapos ganun ba siya? Ano yung bating? Nakita sa video. Hindi bunganga na, di sa live. Siyempre, ka ba naman nasa sobrang kahalik na napagod ba? Hindi ba hindi ba pinabaliktad sa'yo yung bahay nyo? Wala ang pinapagawa sa mga mama dito. Wala. Sa amin ako po. Dami kasi, dami pinapagawa. Hanggang ngayon, pilay nga ako. Sabi ko, Alam mo yung pinakita niya? Ano na naman ginawa mo doon sa banda mga simento na pinasok natin doon sa loob? labas yun, labas lahat yun. Kasi nakabutan ko ng rutina. Hindi. Pamagpukan siya ng tao. Lalabas sila. Yung inaayos namin. Kabit kabit yung rutina. Ano yung tsura? Hindi. Labas na. Pero ano malinisan? Pero kukuha siya ng lalaki. Hindi naman na. Kukuha siya ng lalaki. Yung ilalabas.
Pero maglalabas yun dito. Tapos lahat ng nasa ilalim ng hagdan. Tapos, Natapos na namin yung tapos na yung store. lahat doon. Ang hirap. Binilaw na lahat sa Ilaw. store. Alam mo yung store namin, dinadali yung mga... Nasa ilalim ng Oo. hagdan. Oo, lahat Ako yun. pinagpan niya kasi. Lalabas. Kasi di ba pati Ako ang may makakasama niya. Tumawag ng bago. Ano ba yung bago yung hagdan nila eh. Hirap. Cabinets. Yung cabinet bago. Kusina. Negative. Ilalabas din namin lahat sa Yung kusina. ano yung cabinet. I-check Wala, hindi niya yung sinabili. Ala. Ayaw na niya, bumili sila ng bago. Tapos yung nasa Baka hagdan, itapon na niya. ilalabas ulit niya lahat. Tapos Malapit lang Pinas dito, marami nang ang hirap talaga yung sa amin. Yung vlog na punit kasi pinatayo pa siya akin. Diretso talaga ang punit. Oh, ang haba gano'n. Alam mo yung store na konti-karting ano? Mahaba ng Puno yung dining room, pati baba. Tapos yung kusina, lahat ng ano. Lahat yun. Sabi ko sa ito, okay ako pilay. At doon, nasa lampas na nga ako kasi masyad na yung dito ko. Kung sa lampas na yung dito ko. Kung si Ruchi, pag kanyang ginag-alay, ikaw, Basta pag-uwi ko, body massage talaga ako. Kala ko. Kung pumasahe talaga Lahat ako. tinignan niya. Sayang kung ano, butas. Saka tuloy. Bulok na lang yan. Kanina pa ako nagharap sa inyo, hindi mo na sinabi may muta ako.